Hi, annyeonghaseyo, Danica here, and welcome back to my YouTube channel. So today we have a video which is a tutorial. Tutorial is how to make a slime video. So yep, let's go on the video. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea, and I'll get my ping pong. Hi guys, so yun, hindi nyo ako makikita dahil half lang yung makikita niya sa akin. So syempre ang kailangan natin is glue. Which, kung ano gusto nyo glue, diba? Ayan, Elmer's glue. Para maging glossy siya, lagyan na rin natin ng clear glue. Huwag nyo napansin ninyo. So, ayan, clear glue. And, syempre, ito yung slime ko na ginawa, guys. Nasa TikTok ko yung kunin lang natin ay yung itong bowl. Lagay ko muna siya dito. So, ayun guys, sorry. So, ayun, makikita nyo medyo may ano-ano sila. So, ayun, first mag-add kayo ng glue. So, ayun. So, buksan na natin. Lagay tayo ng glue, guys. Okay na yun. So, unti lang muna. Ayoko kasi yung ano muna sa slime. Wala akong lalagyan. Next is, para maging glossy, actually, wala kayong makikitang food coloring dahil wala akong food coloring. Hindi ko alam kung nasa na. So, ayun, okay na yun para medyo mag-glossy lang. So, ayun guys. So, pero mag-add tayo nitong makikita niyo yun. So, ayun. Unti lang. Oops. Okay na yun. Yun lang na yun. So, syempre, an activator. So, ang activator ko po is ay ito. Meron ako ditong borax powder from Lian Francine or Slime Fairy. So, dati pa siya. So, hindi ko siya nagagalaw. Kasi hindi na ako nag-slime. So, syempre, spoon. So, haluin natin siya. Hindi lang guys yung gagawin ko. Kasi medyo ano na rin naman. Diba? Para lang magka-video tayo ngayong araw. Actually, Wellness Campus. Wait. So, ayun. Mag-add na tayo ng diyan ko na lang siya nilagay. So, add na tayo ng activator. Ayun, unti muna kasi baka pag sumobra kasi is baka siya is maging jelly or ma-overactivate siya guys. Alam niyo yun kasi pag gumagawa rin kayo ng So, ayan na siya. Mix lang natin ng mix. Madami rin kasing nalabas dun sa spray. Wait lang, balikan ko na kayo pag natapos ko na. So, ayun guys, ito na yung slime. Next time, baka gumawa naman tayo ng blush on. So, gamit lang is pulbo, tsaka food coloring na red. Guys, food coloring na red. So, ayan siya, guys. Uy, nagalaw. So, ayun. Medyo sticky lang. So, yun lang. Thank you for watching. Please like and subscribe for more updates video. Bye-bye!